po, sa mga hindi pa familiar nito, NewChic is an online global website po pala which offers fashion items. Tulad na lang ng mga na-haul ko kanina and sa mga iho-haul ko pa soon. And actually, si Ma'am Sitin yung pumili ng mga NewChic products na ina-order namin. And ngayon naman, kailangan natin maging honest sa pag-review, diba? So anyways, you can also use this coupon code to get 18% off discount. So enjoy na po natin yung discount na yan. So again po, ilalagay namin sa description box yung NewChic link or website. Then, pati yung FB and IG ng NewChic. And yung links din ng mga specific items na nakita nyo. So, ngayon naman mga Meg, i-review ko isa-isa yung mga items na nahaul ko kanina. And ipapakita namin yung pagkaka-organize ni Ma'am Sitin sa kanila. Since love niya talaga mag-organize ng kung anik-anik. So, first guys, is itong bag from NewChic. So, nagamit na namin to guys nung pumunta kami ng city nung isang araw. Sobrang komportable talaga siya guys and ang dami pa niyang compartment. So, parang bag-read na din ito guys kasi papakita namin sa inyo yung mga laman nito. So, dito pala sa mga gilid guys, pwede lagyan ng tubig. I mean, water bottle. So guys, parang na rin itong What's on your bag challenge. So, bilisan na lang natin guys kasi meron pang ibang items. So, first na nilagay ni Ma'am Sitin dito guys is nilagay niya yung mga mask na Chanel guys nung pumunta kami ng city ng isang araw at bumili siya nito. Pero fake na Chanel to guys mo. Mga mask to guys na dinadala namin kahit pumunta kami kila Tito Ining at kung saan-saan kasi baka makalimutan namin. So, next is ito guys kapag mag-vlog ako katulad nung pumunta kami ng city, dito ko na lang ilalagay yung cellphone para hindi na nagkurug-kurug ang aking kamot. So, next. So, bilisan na natin guys. Ito yung mga prenatal card ni Ma'am Sitin. Dalawa kasi yung record niya. Yung isa dito sa barangay center. And yung isa naman is sa well family na private siya guys. Private. So, next na tayo kasi bibilasan na lang natin. So, ito guys, tissue. Kasi pang ilo. Kasi kapag tulad guys, punta sa McDo guys. Pasensya na sa mga kakain dyan ha. Kung sa McDo guys, kapag walang tissue doon, ito na lang yung ilo mo. Pero itapon natin sa basurahan guys Kahit flashable pa yung tissue nyo guys. Meron namang basurahan kahit sa ang ECR guys. So next is ito. So face shield siya guys. Yan. So ito din, white tender lab. Kasi sobrang kailangan natin ito guys. Lalo na ni Chin guys sa sobrang madumihin. So guys, wala nang laman guys and nandito yung mga candies ni Ma'am Sitin. Sobrang rami niyang compartment and nandito din yung kanyang mga medicine. So ano ba ito? Biogesic. Pag sumasakit yung ulo niya guys and marami talagang biogesic dito. Wala talagang ibang tambal. Biogesic lang talaga. Mahalagang palaala. Palaala? So guys, meron pa rin compartment dito and pwede natin masulog dito yung mga maliit na mga bagay at yung mga coins mo kapag wala kang bulsa. Kapag wala kang pitaka guys, pwede mo dyan ilagay yung money mo and kapag mag-order ka nitong na bag, kung wala kang pitaka, salihan mo na lang ng earring na pitsaka. So, makita ko sa inyo mamaya. So, next. Oh, guys. Dito siya, guys. Sa compartment niya dito, guys. So, yan. And, ang first na nilagay ng fitting is itong pants na pulbo. Next. So, ito siya, guys. Pahumot. Ibang gulong to, guys. Nilagay lang namin sa spray na ito. Binili yun ni Tita Ginny sa aming chick. So, next, guys, is ito. So, press powder ni Ma'am Sitin, guys. And, ito, lotion. Hindi rin ito yung lalagyan niya, guys. Johnson's lotion to, guys. Yung pwede lang dadalhin kahit saan. Next, guys, is ito. Contour to, guys, and highlighter. So, next. Ito. So, alcohol ko to, guys. So, gusto ko ganito lang kaliit, guys, kasi re-refillan lang namin kapag mauubos na. Kasi kailangan natin lagi magdala ng alcohol. Ito. So, guys, ito talaga yung pinaka-favorite ko kasi mag-fink-fink ang akong now. This is blush on. So, yun lang, guys. And dito pa, guys, sa dalawa.
So may suklay kami dito guys kasi alam nyo na guys kapag hindi ako magsusuklay para akong lion terrier. So next. So mga plum bands siya guys. Mga pangtali siya sa buhok guys kasi para may pangtali naman akong parehas kay Jasmine. Kasi laging nawawala yung mga ganito namin guys. Buti na lang tag 5 na lang to guys. So next guys is Magic Suit. Kailangan namin to guys lalo na si Chin guys. Dami niyang kuto. Pati naman. So next packet naman guys is itong mga maliliit na makeup. So liquid eyeliner, eyebrow liner, itong aloe vera soothing gel para hindi na magpahak-pahak ang ating lips. And ito guys para ano sa eyebrow. And next guys is itong nail cutter and concealer and ang aking lip tint. Ito talaga yung gamit ko palagi guys. So yun lang guys sa dalawang packet. So maganda talaga siya guys and meron pa siya sa likod. Ito guys. Yung laman nito. Oh, ito yung sinabi ko sa inyo kanina guys na earring. Isa din to sa mga pinadala ng new chick sa amin. So, ang dami niyang pwedeng ilagay sa loob, guys. Yan, guys. Pasensya na talaga, guys, kung nakita niyo yung band-aid, guys. Sa tiil ni Ma'am Shitin talaga to. And kapag nagsusuot ng dalso si Ma'am Shitin, guys, tapos yung masikip, guys, na tiil ni Ma'am Shitin is bubutangan na lang niya ng band-aid. Ito, guys, yung mga card nila. Sobrang happy talaga ni Ma'am Shitin at nitutunin guys kasi ito guys, oh nakita niyo ba to yung national ID niya at yung national ID ni Tito Ining guys ay dumating na. Ito, BDF card ka Ma'am Shitin guys and yung unit ID ni Ma'am Shitin guys and itong gas and go card na dun kasi nagpapagas lagi si Tito Ining guys. And next is drop some money. Drop ka money. Ay! Ito yung bitay talaga ngayon guys. Yun na lang pera namin guys. Tapos next week pa yung sahod. So meron pa palang mga resibo nito guys. Ito guys. Resibo talaga to ng aming cable wifi guys. Ito naman ay yung resibo ng video. Ito resibo ng aircon namin guys. So ang cute talaga tong wallet na to guys. So next guys is yung cellphone ko, dito ko nilagay. Pero dito naglalaro si Tito Ining ng Axie. Kasi hindi naman ako 24/7 gumagamit ng cellphone. Kasi sa online class, dito ako sa computer madalas. So yun lang guys sa bag. So gusto ko talaga to guys and marami kayong mapipilian na kulay.